Yan guys. Good morning. Ayan, nagpitas nga ako ng oregano guys ngayon kasi kailangan ng mister ko tong oregano. Magaling siya sa sipon at saka sa inuubo guys. Gamot to. Binababad ko lang to guys sa mainit na tubig itong dahon. Saka iinumin ko. Minsan nga guys, ano nito ang anak ko. Nag-experiment yung kape. Nilagay niya to guys. Ano daw? Lasang tea. Coffee tea na siya guys. At saka yun, dila mo ba Nangangapal daw yung dila ng mister ko. Ito lang din ang kinain niya. Yung gums daw niya nangangati. Ito ang inano niya guys. Nginuya-nguya lang niya. Pakiramdam daw niya umuki. Hindi lang to gamot sa sipon, sa gums, sa dila at saka sa ano pa to? Yun, pag nahirapan tayo huminga, magngata lang tayo nito guys. Ayan, maraming benefits ito guys na oregano. Kasi pag ang sinipon, ito lang, kaya lang, ayan, hindi naman ako nakakainom kasi nag-iinom ako ngayon ng gamot. Nag-hapdian sikmura ako pag sinasabay ko guys ang pag-inom ng gamot at saka ito. Hindi pwede pagsabayan yung tabletas at saka mga herbal. Nag-hapdian sikmura ako, kaya stop muna ako sa pag-herbal. Ayan lang guys, sana may natutunan kayo. Thank you for watching, bye-bye. Oregano kayo dyan. Ay, hindi pala guys, kung alam naman nyo ito dito yung lugar ko, punta kayo dito, ang dami kong oregano tanim. Kasi problema sila, kasi ngayon uso pala yun guys, yung sipon, ubo. Ayan, kahit sa lagnat, pwede yan, oregano na yan. Pumunta lang dito sa akin. Iikot lang nga sila dito sa bahay ko. Ang tataba ng mga tanim ko niyan, oregano guys. Ayan, yun lang po. Bye-bye.